tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Sinabunutan ko ang kaibigan ko dahil sa pasmado niyang bibig. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matinding emosyon ang nararamdaman ko ngayon. At narito ako ngayon para magbahagi ng aking kwento. Nang sa gayon ay kahit papano mabawasan ang bigat ng nararamdaman ko. Itago niyo ako sa pangalang Sahara. At ito ang aking secret file. Year 2020, pagkatapos ng pandemic, meron akong naging boyfriend. Halos 2 taon din kaming nagsama. Pero hindi kami nabiyayaan ng anak. Nauwi sa hiwalayan. Pagkatapos nun ay nakilala ko ang partner ko ngayon. Kung susumahin, 4 na taon na kaming magkasama. Tulad ng ibang relasyon, hindi ito perpekto. May mga araw na masaya, pero may mga panahon din na halos araw-araw ay nag-aaway kami. Pero sa kabila ng lahat, nananatili pa rin kaming magkasama. Sa loob ng 4 na taon, hindi rin kami nagkaroon ng anak. Kaya minabuti kong magpatingin na sa doktor. At dito ko na nalaman na may PCOS ako. PCOS sa parehong ovary. Dahil dito hindi regular ang period ko. At mahirap matukoy ang fertile days ko. Niresetahan na ako ng fertility meds. Pero hindi naman talaga nagiging successful. Marami na akong naubos na pregnancy test. Ni isa. Kahit minsan, walang nag-positive. Ang sakit sa pakiramdam kasi bawat test ay parang pag-asa. Pero nauuwi sa pagkadismaya. Ramdam ko na rin yung lungkot at pressure ng partner ko. Kahit never naming napag-uusapan, at hindi niya pinapahalata. Dama ko naman na mabigat ang aming dinadala. Alam kong gustong-gusto na niya. Karamihan ng mga kaklase o mga kaibigan ko, kasal na at may mga anak. Para bang ako na lang yung naiiwan.
Although bata pa ako, I'm still in my 20s. Pero dahil sa kondisyon ko, hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung kailan ako mabibiyayaan. Nakaka-depress. At hindi ko naman masabi lahat ng ito sa partner ko. One day, umattend kami ng kasal ng kaibigan ko. Lahat ng mga batchmate namin ay may mga anak na. Yung isa nga buntis pa. Magkakasama kami sa iisang table. Kwentuhan, kumustahan, hanggang sa ako na ang naging pulutan. Inulan ba naman ako ng mga tanong na, gusto niyo na ba magkaanak? Nagtatry na ba kayo? Kailan na? Then humirit yung isang kaibigan namin na single mom, pero laging may kadate. At ang sabi niya ay, gusto mo ako na lang magpabuntis dyan sa partner mo? DJ Rocky and DJ Jello. Nag-inhale, exhale ako para kumalma. Pero parang hindi tumalab yung pagpapakalma ko sa sarili ko. And the next thing I knew, ay sinasabunutan ko na yung kaibigan ko dahil sa pasmado niyang bibig. Nakita ko ang shock sa mga mata ng mga tao sa paligid namin. Ang sumunod na minuto ay parang mabigat na katahimikan. Oo, kaibigan ko siya. Pero bakit ganun siya? Then maya-maya pa, humarap siya sa akin, nagbigay ng isang mabilis na sorry. Hindi ko alam kung sincere ba siya o nagulat lang siya. At lahat ng mga kaibigan namin sa lamesa, nagsimula ng magbulungan. Hindi ako nakaramdam ng pagsisisi, no? Dahil punong-puno ako ng galit. Galit ako sa mga tanong, galit ako sa pamimressure, at hindi nila alam kung ano talagang tunay na nararamdaman ko. Ang partner ko na kanina tahimik lang, tumayo. Hinarap ang mga kaibigan ko, sabi niya, sana maging sensitive naman kayo. Di nyo alam yung pinagdaraanan namin, kaya sana mag-ingat kayo sa mga salitang binibitiwan ninyo. Then bigla ako napayakap sa partner ko. Maya-maya pa nag-aya na siyang umuwi. Lumabas kami ng venue. Naglakad kami sa madilim na daan. Walang nagsasalita. Pero ramdam ko yung hinagpis sa pagitan namin. Hindi dahil galing kami sa galit, kundi dahil may mga bagay na hindi namin masabi sa isa't isa. Hanggang sa nabasag na ang katahimikan. Partner ko na mismo ang nagtanong, okay ka lang ba? Nandito ako. Kahit anong mangyari. Alam nyo, DJ Rocky and DJ Jello, dahil doon sa sinabi ng partner ko, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Napaiyak ako. Tumulo yung mga luha ko, ang sakit. Then niyakap niya ako. Sumabay siya sa mga luha ko. Inabot niya yung kamay ko. Sabay kaming naglakad pabalik sa kotse.
Pagkadating namin sa sasakyan, pagkasakay namin doon, nagsalita pa siya ng isang linyang hinding-hindi ko makakalimutan. Hindi ako sigurado sa kung anong mangyayari. Hindi ko alam kung kailan tayo magiging magulang. Pero narito ako. Handa akong maghintay. Yung mga salita ng partner ko parang yumakap talaga sa akin. Kahit nasaktan ako, kahit ang dami kong frustrations, at least nalaman ko na hindi ako iiwan ng taong to. Simula noon, araw-araw dumadaan ako sa simbahan para magdasal. Humihiling na sana bigyan niya kami ng kahit isa lang na anak. Minsan nga naisip ko mag-ampon na lang kami. Imagine, sa career wala akong masabi kasi maswerte ako eh. Stable yung trabaho ko. Pero kahit ganun, ramdam ko pa rin na may kulang. Kasi pangarap ko talaga magkaroon ng pamilya. Yung magising ako sa umaga na kasama ang asawa ko at ang anak namin. Hindi luho o pagpunta sa kung saan-saan matatagpuan ng tunay na kaligayahan. Para sa akin, hindi material na bagay ang luxury ang makapagpapasaya sa amin. Ang tunay na happiness ay yung maging isang ina, magkaroon ng simpleng, masayang pamilya. Siguro hindi pa ito ang tamang panahon para sa amin. Pero umaasa ako na darating din yun. Life goes on. Kailangan ko lang tanggapin na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. At may mga pagkakataon na ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal na nagmumula sa taong kasama mo sa bawat laban. Maghihintay ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Sahara. At ito ang aking secret file.